Oy, basta yung mga cancer, ako nga pala si Paulo. Ngayon, dahil nakita nyo na ako nakasado, sigurado na akong papanoorin nyo ako. Diba, gano'n naman ang galawan na ngayon. Drum roll nga po. Tanggal na. Ang ganda. Grabe, dumating na ang ating merch, mga cancer. Sa wakas. Galing kay Araw-Araw Artist, diba naalala nyo nung feature natin siya? Meron pa tayong isa dito. Kita-kita na dito YouTube yan. Takpan natin siya. Ito pa yung isa. Gusto nyo naman si Bolbol ang bida-bida, lagi naman siya. Importante pa si Bolbol kaysa sa akin. Ako, bilisan nyo na kasi mabilis to maubos. Lahat ng mga sizes na ilalagay ko naman sa description ng Shopee. Nasa description. Ipipin ko na rin sa comic para sa mga Tanga dyan. kaya ako na rin tinanggal muna yung green screen natin kasi may green dito. Baka tumagos na katawan ko, di nyo makita. Syempre, $3.99 pa din ang ating presyuhan dito. $3.99. Ito, $4.99 kasi ito yung mas special to sa puso ko. Ito naman yung pag gusto nyo yung simple type lang. So, simulan na natin. Dami ko sinasabi. Dadaanan natin ang mga memes ng channel. Di ba? Pampamilyang Paulo. Di ba? Yung mga nagsisend dyan. Simulan nyo na. Intro nga po. Paulo! From Nick Sab, me preparing for Ding Yue Paulo, di ba yung pala ang Chinese lang subscribe? Ding Yue! Pumunta kayo ng Chinatown, pumunta kayong Banawe, Divisoria. Ding Yue! Ding Yue! Ding Yue Paulo! Ding Yue Paulo, di ba alam nyo na sasabihin nyo? Sunod! Carl Asuncion. Diba tulad kanina, di nyo naman ako papanoorin kung hindi ako nakasado nung simula. Pambiang cake to Paulul Brownies. Diba? Pwede din kayo mag-space brownies para makain mo sa habulin kayo ng video lang. Good kayo! Huwag kayo maaning, di ako Tom Jimwell, kanlas, did you subscribe to Paulo? Hindi subscribe ba? Ding Yue! Did you ding we to Paulo? Yes, Maniligos, nagkakwenta na ako sa buhay. Grabe ka naman. Wala ka pa rin kwenta, kailangan magpa-subscribe ka din ng iba. Kaya ako magkakakwenta. Joke lang, pampamilya kami channel. Nakikita mo yan, pampamilya kami. Ayoko na hawakan kasi nagsusugat yung balat ko. From Man Adobo, batang mama, pwede magkakawin lang po kami ng kakbigan ko. Kaya sabi ko sa'yo, dekalidad na content, diba, mga pinag-isipan, walang typo, yan ang ating channel. Maraming salamat. Very good ka. How narcissists see themselves from Bongo Stray Dogs. Baka wala namang pinagkaiba eh. Grabe ka naman. Tira mo, tignan nyo yung mukha ni Paulo at ni Paulo. Diba? Walang pinagkaiba. Meron pa siyang 100k subscribers. Diba? Naharas na nga siya sa Twitch. May 100k subscribers ka pa sa YouTube. Diba? Cross-platform. Walang tatalo sa atin. Sunod. Ian Sera. Oh, nice. Ganda. Ano tawag dyan? Mabuti may Ding Yue. Ding Yue, mga cancer. Sabi ko sa inyo. Sunod. From Galandan, everywhere I go. Utong boton. Totoo ba? Ha? Wala ka ng tinulong. Takpa mo yung sarili mo ng sando leche. Sunod. Huwag mong tignan to. From FD001. Nakakatakot pag ganito yung edit. Parang parang kumuha ako ng mukha. From Lasagna. Parang may kulang. Ito, hindi ko alam to commercial na to. Nako, Tito, wala, wag mong hawakan. Yan, complete na. So, umiiyak. Yung tatay ka. Yes, mabuting bata mo. Yes, may pag-asa na ang kabataan. Medyo na. Dito na mapay si Rizal para sa mga batang to. Para sa kabataan ng pag-asa, di ba? Sabi nga dito. Tito, Pepe. Di ba silver utong button? Di ba silver utong button? Approve. Silver utong button. SUB. Subscribe! It all interconnects into the Ding US. To YouTuber, bring back 6k subs, Paul. Don't give me hope. Tama na. Lagi nyo na lang ako sinasaktan, leche. From Willie Stroker. The comeback, di ba? From 6k to 100k easy, di ba? Hanggang ngayon, at di pa rin ako makapaniwala umabot tayo ng 100,000 na mga cancer. Grabe. Sunod, from Jer the Cruz. Pinadung yue ka lang, pinap. Yun na nga, like ka naman ganyan siya. Namubos na oras, ma-break na tayo. Sige, maniniwala na lang ako na hindi nyo pinlano to. Na hindi kayo magkatabi nung ginagawa. Sige, magkukunyari na lang ako. Di ba? Para pag
kunyari ko na hindi tayo demonetize sa channel na to. It's the content that counts. Sunod. From Lex Arts. Oh my God, Jet Magallanes. Damn! Maraming salamat. Diyan na naman si Bolbol. Bol, boy. Bida ka na naman, kupal ka. Yan. Tignan mo yung sarili mo. Ito na nga. Bida ka masyado. Susunod, maraming salamat. From Neg Bro God. Ho! Silver na tong button. Kala mo hindi ka mapapasa akin na pasaking ka din. Bayan yung mukha natin pag, kala nyo hindi natin kaya mga cancel. Sunod. From Master Nobshi. Paulo, laglagay ng vids na pwede siyang makapiright. Dito yun. Ay. Kapag ka mag-react dyan, ha? Nagmamagaling ka eh. Para sa inyo, gagawin ko ang lahat. Pero lang pag ma-delete ang channel. Hindi, bahala kayo sa buhay nyo. Hindi ko na ulitin to. Pag ito na-delete pa, hindi na. Mag-aararo na lang ako sa bukid. Bahala kayo dyan. From chocolate na gatas, basurang fan art. Anong basura dyan? Medyo kinabahan lang ako. Ba't nakahawak sa akin ng ganyan, ha? Si Bolbol, tsaka si Tito YouTube. Tsaka yung lollipop niya na manilaw-nilaw. Naku po! Ang liit ng hanger ko. Naku, fake news. Edited lang yan eh. Para mag-trending. From Harith Kun, I prefer the real kissable lips. I said the real kissable. Alam nyo, kaya yan mapula kasi pag naka-green screen ka, meron doon parang tinitweak na mas mababa yung green. Pag iniwan mo yung green, naiiwan yung pula. Okay, basta may ganong shit. Kaya ngayon, di ba, hindi mapula yung labi ko ngayon kasi wala naman green screen na kailangan ko i-edit, di ba? May oras na ako sa buhay niya, puro edit, leche. I like your lips. I like the way you lips. Puans. Ang mga babae, iiwan ka din yan. Lolokohin ka yan. Pero itong channel natin, hindi. Diba, Silver Otong Button? Hindi mo ako loloko. Diba, totoo naman, nandiyan ka, diba? O, nandyan siya, diba? Sabi ko sa inyo, hindi yan ang iiwan. From Achilles Arts. 12 years old ka pa lang? Anime, hahawakan kita tonight. Oh! Wag po, Tito. Wala ka na magagawa. Ngiti pa lang. Yan ang ngiti ng isang bola man lalaswa. Siya na lang ang tanggalin sa channel. Wag na ako. Ba't mas mahal nyo pa siya kaysa sa akin sunod? Oh, not. No. No, meron ng G-Bang. Okay, safe pa tayo. Kaya nga G-Bang lang, di ba? May orgy ng mga Ivan Totakes. Grabe, 100 plus ang vote. Laki pa kalaki ilong ko. Huwag mong subukan. Alam mo yung sabihin pag malaki ilong, di ba? Malaki yung kulangot, mga bastos kayo. Hagel technique ba? Dahil dyan may palo ka, Ivan. Maraming salamat. From Virtue. Kita mo to? Ha? Yeah! Yes! Whenever too late, maraming salamat. Alam mo, sinagot ko na eh. Okay, yung green screen nga yung nagpapapula ng aking labi. Ang nagpapapula lang ng labi ko ay yung mga regla ng crush nyo na hindi kayo pinapansin. Ha? Kala mo ha? Nakatikim na ba kayo ng regla? Minumog nyo na ba yun? Ay, buti lang nakatakip ka pa din. From Tae 321, nice. Lahat na dumaan dito, para bigyan siya lagi ng palakpakan dahil mahirap gumawa ng art. So para gawan yung art na isang basurang tulad ko, natatouch ako para yung pag-touch ni Tito. Sunod, sketch by Joyce Avera. Diba, buti pa dyan, hanggang dyan, kissable pa rin ang lips ko. Maraming salamat. Pumilis to. No, Tito, yun dyan maguntignan. Wag. Hindi ko kilala yan. Ako, yamete ko, just stop. No, palo ka. Naku, Willie. Bad cancer, ha? Sunod, from Nakadawin. Palo ka, isa ka pa magsama kayo ni Willie. Buti lang dito nakikita ni Silver Otong Button, leche. Naisputol ng braso ko. Pag nung tignan niya, hindi ko lang paano ko to haharangan. Pulutin ko nga yung bol dito. Hanggang dito ba naman tatapang yung utong ko? Ayoko na. Yamete ko, just stop. From BKMX. Electric fan! Basta mga kaigan, at nga yan, panibagong araw, panibagong kalokohan na naman to mga kaigan. I love you! Sige. Laugh track! Kasi wala. Pero maganda-ganda yung mga kaigan. Nasalubong siyang ganda. Kala ko sa akin. What the fuck? Hindi pa handa ang utak mo para dito. Hindi pa handa ang utak mo sa kakansera na to. Yung mga bata talaga. Palo ka. Palo ka.
Wow, from bolang sikat ng araw. Paulo Lenda demonetized ba siya? Yan ang makinang hindi nasisira, let. Diba, hanggang dito ba naman, nasa ano ko na. Nalaro ko na to dati, so baka di ko lalaruin to. Mga ibang horror game na lang. So comment kayo naman horror games na gusto nyo laruin ko. Open naman ako dyan. May tunay tayong lalaki, diba? Basta, galing na sa Sando Gaming. Isa kang tunay na gamer. Sarap hawakan. So kung virgin ka pa, bumili ka na nito, paglabas mo, hindi ka na virgin. At kung hindi ka naman na virgin, pag sinuot mo to, virgin ka ulit, masikip ka ulit. At ano bang experience mo, kailangan mo bilhin? Ano to? Minecraft? Uy! Diba, Tito Utong Boto, diba may ginagawa nila para sa atin? Hindi yan ka demonetize, diba? Pinag-e-effortan ng mga cancer yan. Maraming salamat, Dope Mood. Ha, sabi ko na ba may pandugay, photocrafter. We all know this is photocrafter. So, diba, it's the content that counts kahit simple lang yan. Diba, okay lang sa'yo, diba? Tapos, dekalidad lang tayo sa channel na to. Opay Dice. Napakaganda nga naman palapos, leche. Tito YouTube, wag mong tignan. Ibig sabihin lang niya, ano lang yan, branding lang yan. Diyan dapat pumunta yung mga Sando Gamers. So, bago natin tapos sila, gusto ko lang magpasalamat sa mga members natin. Sila Frankies, Lorven, JC Fan, De La Cruz Darwin, Francis Margo, Albino Coy, James, and itong hindi ko maintindihan na sign. Mas maaga nyo napapanood yung mga videos. Diyan ko nilalagay yung discount coupon natin sa merch natin. Di ba maraming perks ang pagiging isang member? 129 a month lang, di ba? Pucha, mas mura pa sa paggastos mo sa crush mong hindi ka pinapansin. And syempre, sa mga nag-donate, di ba? Sila Tipsy P, Ken, LRX, congrats 100k. Ni Simone, nakaka-depress ang buhay pero kumukulay ang buhay. 500 sana to pero I think the wise thing to do is mag-join sa membership. Diba? You are very wise, Francis. Kaya maraming salamat. Siyempre, pwede ka rin gumamit ng mga exclusive nating emojis na in-edit ko. Kung pinipindot nyo yung join membership, alam nyo ni mga features na makukuha nyo. Hindi nyo kailangan pakinggan tong mukhang to. Kaya pa nag-livestream tayo, magagamit siya sa livestream. Diba? Pwede kayo mag-flex. Tamang flex lang sa mga walang pera, 'di ba? Kung meron kayong panggastos. So naisip ko every time nagagawa tayo ito, magte-take you ako sa mga nagdo-donate ang mga members. Siguro mga every month gagawa tayo ng isang ganyan. Para naman syempre yung dinonate nila mamaramdaman nila. So sa mga lagi naka-whitelist diyan, marami ding salamat sa inyo. Malaking tulong yan sa channel. Meron pa tayong mga parating na iba pang merch, jacket, kung ano pang mga Bentong, pasukan mo ito ng jacket! pwede natin pagsayakan ng pera na parating. So, follow nyo na yung ating Shopee page. Sa description, ipipin ko na rin. Para sure, diba, maraming tanga dyan. Para pagka-post, hindi ko pa sinasabi dito, nakabili na kayo. Limited stocks lang to. Kaya kung kaya nyo bumili na kayo. $3.99 at $4.99 lang. Nakapaglabas din tayo ng merch, diba? Wala yan, barya lang sa inyo yan. Tamang budots lang, kahit magkano halaga, barya lang sa inyo yan. Hops, tama na. Papamilya kaming channel. So yun lang, maraming salamat sa mga nanonood. Huwag kalimutan tayo like, share sa mga kapwa nyong cancer. At syempre, huwag nyo kalimutan bumili ng merch at mag-subscribe. Paulo Silver Utong Boto out.